Ito, red, blue. Ilan po mga blue? Pahiram ko na. Thank you. Inedad ko lang. Japan meron naman pusa yung aganan. Yung sa comment niya, yung aganan yung pusa. Tapos hindi naman kinagtaguan. Kasi parang nakachill lang na gano'n. Yun naman kasi. Hindi ko alam bakit nakaganon. Hindi ko naman kasi. Wala man siya tinitingnan doon. Wala man siya tinitingnan doon. Sabi lang kasi, di ba, bakit doon? Wala naman. Akala ko yung kanal nilintay sa labas sa kada ng bibig. Wala. Ay, ito, kait niya. Sabi ko na, mag-request ka pa rin. Patay na nga eh. Mag-request ko sa kanila. Ay, nako. Hindi tayo nakalakot.
Oras na daw eh. O yun, bakit pa daw? Oras na daw eh. Tanong mo muna. Pwede mo din. Nanay, sasamit ka na. Picture tayo. Oh, sure lang. Pantahin talaga din tao. May pinitis araw-araw.
kontrata. Yun ako yung budget. Nangyayari messenger yung ginagawa ko. Wala lang mapatid. Yung mga nag-half day yung time nila.